我现在一家里面 Sa TikTok, 现在要转职，8点都能起来了，现在要narito si Sir. Ito si Sir, oh, sa makailan nila ako sa Sikiray. Nasi Kiray diri, oh. Ayos. pwede sa Oh, nami diri, oh, sa Manila. Sa TikTok. Hindi siya masulat sa Marini. Jana. Mayong hako si mga Jana. So, dahil sila Glenda de Ari. Of course, sila Madulu. Nawala sila Mamlu. Okay sila sila Mamlu. Lagaw na gina sila ay. Hi, I'm Tom. Yeah, you guys, yeah, like to be his hat. Mag-music ko ako ng kwan. Okay, madami ka ang kiray. This what I can do for you in return. Para kayo gumawa ng business. Okay lang sa inyo. Pakita sa akin ng business plan. Sige, sige. Dapat yun dahil ang content din mo no, kay mga Tagalog yung ano. Yes, there puro mga Tagalog, mga content creators na wala. Sabi lang ha. Ha? Manggawas na mi. Manggawas sila ta mikyat. Pakita natin ni Mama Loles. Manggawas sila ta. Kasi, gani ang phone ni Ma'am Lu. Kasi nagawas sila Ma'am Lu. Oh, namin sa TikTok, ang summit sa Manila. Manila ni Giminduang. Sa TikTok, sa gawas daw siya. Ugo kami mga naong diri ay ako di ay. Pinakagawas na sila. Gawas lang siya. Pero ang cellphone ni Ma'am Lo, ay sa kuha. Patawa kasi mana. Si Elang sa... Mami sa ano? Gani. Hala na. Ay, pero na si Ma'am Lo. Oh. Okay. Awarding ni Ma'am Lo sa SY Glow. So, naami diri sa Manels. Of course, ang ako ang trabaho diri na sila. Ba picture diri kay Ma'am Lo. Marang giuban ni Mimik yan. Of course, kita nila. Ikaw tayo, pila na yung mga kakuan. Man, Sa TikTok nyo, pila na yung follower. lumay po eh. 800 kapin. Kapit. Alos 900 yan. Ako sa imong mga ano, Facebook. Pero sa Facebook, 400. siya focus. Oh. 400. 400. So SY Glow pa rin, ma'am. Dili, iba. Iba siya. Iba. Kaya, nagbibigay saya siya. Nagbibigay ng loob. Oh, yeah. Kuya, wa English na English. Eh, Tagalog. Tagalog. Taga-Davao na siya. Bisaya po. Tagalog eh kasi. Asaks na mo siya. Ay, sa tingan. Taga Vitalits, ma'am. Ay, rata. Bago? Sa bago? Malagamot mi. Ano ba? Basing ganit, maliti mo. Kasi di na yung mga... Iyaan, niglow up eh ka. Kabalo ka no, kung asa to ang mga sosyalo na tao, dito min na himong trapo. Asa? Oh, si Miss Jess mo.
At least enjoy. Oh, diwata. Paabot mo sa sulod. Mura dyan may mga truck. Maulo dyan mi. Pero okay naman. Lagay eh. Karon di ko nakabalo ng mga dato yung taga-BGC. I started from ano lang, alam siya, 15,000. O, na di kamera kumahan si Ma'am Lo. Start pandemic. I started yun ang pinakabilang dalawa. Hala, kailangan na kami magpunta? Abusan ng... Sige, sige. Pero may seat ka, pero yung kasama niyo po, baka maupo. Kailangan kami, ay, pwede kami makapasok. Sige, pasok kami. Kan sa nila ha? Meron po kayong plus 1, di ba? Yung isa. Ayaw siya. Siya yung may seat na. Ah. Yung the rest, hindi pa sure na wala. Na meron ba Baka tayo. pwede kayong, baka Kasi pwede na yun- kayong pumasok. Baka ano, baka... Mag-start na ba, Miss Jack? Maya-maya ng very light. Konti na lang. Pero Mag-start. pwede kami pumasok. Yung, Opo, basta meron pang available. Ba available na seat? Kaya, I suggest na pumasok. Yung interview, Sige, Okay lang. Ulit lang naman. Okay lang. Oh, saglit lang yun siya. Happy Valentine's Day sa tanan. Jimmy kita gato. I've Jean. Jimmy diri sa Manila. Manila ang mga atake karon ni Mia. Pwede naman kasunod sa kuan, sunod. Ah, oh, sorry ma'am, no, wait lang. Okay. Madali lang kayo kayo. Which is nangyayari sa akin. Then just share. Uy, yay! Happy Valentine's Day. That's why, Nami sa Manila ka rin eh. after Uban-uban kami. because ni Alcan siya, may video talaga ako na-open ni Alcan siya as Scarlett Monkey. Kaya po as yung puhunan dyan, galing sa Scarlett Monkey. Sila po tuyaan kay Arjan. Arjan. Ay, isi mo. Manila ang attack. Naka-open siya, magkano lang. Ano na yun? Video ka mamlo. Habal di, walay makahabal diri kay Miss Manila ya magsusunod ni ka mamlo. Ako ning tiblag iyang balay na puro gold. Na di ka pwede mag-inom kay masagir, kay mahubog ka masagiran nimo yung gibutang. Pati kinabuhi nimo di ka bayad. Damen ganun siya ron. Ah, Ma'am Lo. Ando yan. Pero, Kita ka lang. Hi, biyahe ta sa... Hi, biyahe ta sa Kalibutan. Hi, ma'am. At sa man ni ma'am, mga tuang mga kuandira. Ayun nga po si Muhanam sa Manila. Tama naman si Metya. Si Ma'am Lo. Kaya awarding niya sa TikTok sa SY Glow. Ha? Ako? Na-picture na ko, Ma'am Lo. Lahi na dyan ang lighting diri. Ay, it's okay.
Lahir siya mga lighting diri sa mga dato na mga suga kay mo mahayag jud ka. Hayag ka. Oh. Di man kasulod dito. Ay, makasulod din niyo. Oh. Ay, di ba dito? Ah, si boss. Dagang connect. Amo ka? Pasok na daw. Ma'am, pasok na daw, ma'am. Mag-start. Nakata? Sammy J? Yung asawa niya. Ah, Yung asawa niya. naasawa rin ni Sammy J. Sige. Para mas alam din natin ano yung award. Ikaw na. Okay, kita na. Panikod mo. Of course, is Y-Glow. Sa malong na lang. Ano rin ako ang mga sosyal? Ilang gadget. Tara na para makaano. Para makalingkod pa. Ay, nakalimot ko. Nag-live pa manday ko. Nagkaidaran niya ang naraman nung Sweet 16 na face. Another 15 minutes naman siya. Isa man. Nasa mamlo. Happy Valentine's sa ito tanan. Na wala tayo kahabal day. Ha? Ah, diba? Kasi videoan si Mamlo kay TikTok niya. Basa. Aday na kayo ha kay Mama dyan akong trabaho nung anong giuban mi. Asa? Magbuot ta dito. Ha? Ha? Kasi ko ano kay kanang para lang na sa mga buot na kasi nito sa bumba. Ay, John, burak. Sukuan mo na ko. Kinsa mo na siya? Kinsa na siya? Nakalimot ko. Naami sa TikTok. Ako siya dati. Siya yung head ko dati sa amin. Nauna na sa akin. Ngayon ko nauna sa buong. Sinunod ako sa Jeka.
content creators sa mga Ang wala nakailang. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up.